Wake Up Ilocania! Isang masaya at exciting na episode ang inihandog sa inyo ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Ayan, Yes! adetoy tayo San Esteban Tatagagayem. When, kung ikaw baguhan ka, iisipin mo, nandoon ka lang sa Greece. Di ba? Yun, Sabi yun nga nga ng ating pinag-uusapan director. natin kanina Oo, eh. kasi napakabongga ng location, napakaganda ng setting. Alam mo, siya mapanalata dito yung San Esteban, kaya I can't help but really admire the place. Napakaganda. Maihahalin tulad mo siya sa Boracay, di ba? Talagang white sand and really So karon din kung kuna, I'm from Ilocos Sur, but then parang nagiging turista ako sa sarili kong pakiramdam bayan. mo parang, Ano ba yan? parang namamangha ka, parang yung same feeling ng isang turista na first time makapunta Ayan, sa lugar. gaya na lamang Ganon. ito Ito, nasa likod likod namin ang Moro Watchtower. Ayun. Yes. At itong watchtower na ito ay century old na. Ginamit pa noong mga panahon ng Kastila. At kung titignan mo sa loob niya, grabe, napakaganda nung pagbuo ng mga roots ng isang puno. Pinasok na namin kanina, parang pagpasok mo pa lang dun sa loob niya, parang may Iba na yung ibang feeling. energy na ako. Parang bumalik tuloy ako sa past. Yes. Sa Spanish era. Talaga ganon. lang. At tapos yung nakamiss ako dito, is yung mga roots na kumapit na Oo, dito. sobrang yun yung nagpaganda. Diba? Ayun. Ayan, at ngayong araw na to, mapapa-overlike nyo ang mga inihanda naming segment, gaya na lamang sa ating Sa ating artistic segment, let's gear up your mobile phone at alamin kung paano gumawa ng isang personalized cellphone holder. Sa What's Cooking segment naman, panuurin kung paano magluto ng jambalaya rice courtesy of Chef Sam. Sa ating live act segment, let's go at the top dahil mapapanood nyo ang rendition namin ni Wayne sa hit song ni Charisse na Pyramids. Makikwento rin kasama ang istorya na si Pepito Alvarez sa Pepi Talks. At sa Celebrity Corner, alamin ang mga panibagong Hollywood films na malapit nang ipalabas. Yes! Uber like nga! All that and more sa pagbabalik ng inyong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!